Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so nandito tayo sa Post Coffee dito sa Balanga City. Ito yung actually pinakabagong coffee shop dito sa Balanga City. At kasama natin si Ma'am Frances. Hello, Ma'am. Hello po. Opo, ang ganda ni Ma'am. So, lahat ng mga may-ari, napansin ba, Angel? Lahat ng mga may-ari ng mga pinupunta natin restaurant, pang beauty queen, eh, no? Ma'am, ano ba kasi yung Post Coffee nyo po ay franchise, tama franchise po? Okay. Ano po ba yung, kasi marami tayong mga delivers na nagtatanong. Ang tanong nila sa akin, Ma'am G, maganda ba na mag-franchise ka o you just have to build your own brand? So, parang madaming advantage ang pag nag-franchise. Okay, Ma'am. Tulungan nga natin, Ma'am, mag-decide ang mga delivers natin. Ano po ba yung advantage pag ikaw ay nag-franchise? Sa franchise po, may mga advantages po. Like po yung sa advertisement, hindi na po, may pangalan na po, hindi na po tayo mahirapan sa mag-endorse, parang gano'n. Okay, so endorsement, marketing-wise, okay na tayo, okay. Tapos po, sa system po, a-adapt na lang po natin. Okay. So, tinuturuan kayo yung system. Kasi actually, mga delivers ganito you know, one of the reasons bakit maraming business yung nag-fail because of the system. Hindi nila ma-perfect yung system. So, like pag nag-franchise ka, meron na system, so susundin, yes, i-apply mo na lang system. So, ano pa po mga advantage ng... Plus training po. Yun, that's very important. Hanggat hindi ka po natututo dun sa... ano nila, hindi ka po nila hayaang mag-isa. Pag training, Ma'am, ito po yung pati yung technical aspect, yes, paggawa, paggawa ng mga pagtitimpla, tinuturuan din yes, kayo. Okay. I-train po kayo on the spot, hands-on po. Okay, okay. Sige. Alright, so delivers, nakita natin so advantages ng pag ikaw ay nag-franchise, aside, hindi yung kung halimbawa ikaw naman yung mag-build ng yung brand, so ang laki ng advantage ng nagpa-franchise ka, okay? Lalo na kung meron ka naman puhunan. Kasi yung mga tanong sa atin, Ma'am, ng mga delivers natin, minsan, ang puhunan lang nila maliit na halaga lang. So, ang advice ko naman, kung maliit ang halaga, huwag ka na mag-franchise kasi medyo malaki yung ilalabas mong pera. But if you can afford, okay, so, you go for franchising. Okay? Alright, so thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!